Yan yung kasama ko. Yung mga kapochi. Sa Batangas kami mga kapatid. Mga kapochi, nasa Batangas kami. Ano? Ama ko pogi pogi. Nasa Basigo kami. Bumati ka. Wala ilaw eh. Bati mo mga pochi, mga pochi, mga kapochi. Wala kami pagkain eh. Mamaya pa. Oo nga, hindi ang pagkain sinasabi ko. Hindi, wala kami ilaw din. Wala, madilim mamaya rito to. Pogi yan mga taong naghahanap dito, sasabihin ko sa inyo kung saan makikita to. Ano masasabi mo, Tom? Pogi ko. Hindi lang, ano masasabi mo na nakarating ka sa Batangas? Masaya. Na walang ginagamit na pera. Masaya. Masaya ka. Maliban sa naging masaya ka, ano yung Gusto ko mga walang kahoy kamuti. kamoting kahoy? O sige na, saan ka kukuha? Diyan. Ayoko. Marunong ka ba? Marunong ka? Marunong. Na ano ng kamote? Oo, kakatangin lang yan eh. Oh? Di ba, Chong? Ibig sabihin, pwede ka na maiwan dito. Ayoko. Ha? Pati yun oh, gabi yan di ba, Chong? Oo nga, pwede ka maiwan dito. Dito na mabubuhay. Ayoko. Mas gusto mo pa rin sa Manila. Oo. Bakit? Wala ayaw sa pamilya ko? May pamilya ka ba? Siyempre. Sino pamilya mo? Ikaw? Ako? Oo. Maliban sa akin. Marami. Marami kang pamilya. Ano ka? Kapamilya, GMA. Kapuso. Ha? Sa puso. Kapuso ka? O wala kang pamilya? Wala, sino to? To. Danilin. Wala yan. Yan. Yung mga gusto magtanong kay Tom, sasagutin niya yung mga gusto niyang itanong sa kanya. Kangkong.